siya. Magkasama kami ngayon. Kahapon pa pala. Gabi pa. Hi. Kamusta kayo? Parang kami nakaputi, tatlo kami. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam kung ba't kami nakaputi. Ay, doon ang natirang damit ko. Ito na naman tayo eh. Dinutdot na naman si Papa P. Wala, ano kasi. Sige. Ay! Sira ka. Hi! Salamat po sa mga stars. Naghihintay ba kayo ng vlog namin? Wala pa kami nagagawa. Nagtititigan lang kami. Busy pa siya. Ako? Oo, busy pa ako. Wala pa kami nagagawang vlog. Para-paraan, yan ka na naman. Yan naman, mami, ayan ang mapapagsak naman. Uy, ano masasabi mo kay Papa P? Ito ayaw netong tigilan si Papa P eh. Ano sasabi mo kay Papa P? Yung kamay ni Papa nasa likod ni Ninin. Ala! Ay, yung kamay oh! May kamay sa likod. Tingnan mo. Tanggalin mo. Ayan oh! Hala! Ah! Pinalo ni Braille. Bawal yun, sabi mo. Bawal. Bibi yung bag ko. Pwede. Pwede? Pwede yun. Pwede yun. Just go na. Sabi ko eh. Bawal daw yun. Bawal pa yun. Kamukha mo si Panay. Kamukha ba kayo? Ah, lugi tayo sa ilong. Shout out guys. Hello. Huwag ka maingay. Ito na naman siya. Nasa gitna na naman namin. Uy! Bago po umuwi si Papa P, kailangan po nating ma-reach ang 100k. Ay, comment mo nga, paripipin ko. Yung link ng YouTube channel niya. Guys, dali na. Magla-lunch kami tulong dito. kukus. Bibi, huwag maingay. Magla-lunch po kami dito sa MOA. Hindi. Nandito kami sa Gilligans. Pasabi na lang sa mga supporters. Pakisabi naman sa mga supporters, nandito kami. Mga ganapon ay. Baka naman. Comment. Bibi. Ito ka muna. Tapos ka-comment ni Papa P. Kailangan i-follow nyo siya sa YouTube para bago siya umuwi, mag 100k na siya, ha? Na-comment mo na. Sabi mo pag na-comment, aabangan ko. Uy! Aabangan kita, Papa P. Uy! Bisay dito! Ikaw na lang, ayoko dyan. Ano, third party? Ikaw na lang kami. Halika! Halika, buong pamilya daw tayo. Wait lang, hinintay ko yung ano ni Papa P. Yung chat niya. Ay. Nasaan? Oo. Hindi ko makikita. Saan ka na lang? Okay lang yan. Baby, yung bag-uwi, tinapangan mo na. Umupo ka na maayos. Bawal yan. Hindi naman ako naka-white. Yan naka-white lang. Dito daw siya. Tingnan mo, kalokohan. Dito ka sa tabi namin. Dito ka sa tabi namin, dito. No, dito. Oh, wala ka. Nahiya ka ba? Ayan. Isais? Magta-transition tayo. Pagbaba nito. Wala, hindi ko makita yung link ng YouTube ni Papa P. Comment mo ulit. YouTube ni Papa P. Okay. Asan na si Papa P? Ayaw. Ayaw. Huwag ganun. Si Papa P. Ito. Si Papa P. Supportive. Supportive ka. Ikaw din may dimples ka din eh. Ayun. Nakikitusok ka. Hello. Hello. Oo,
Gusto mo tabi na lang kayo ni Panday? Magtabi kayo? Kayo na lang magtabi. Ala! Bumagsak na. Grabe na. Ang sakit naman Ang na. isa pag... Itanong na natin agad kay Papa P yung mga bagay na gusto niyo itanong ko sa kanya. Dali. Pagpapapiyan, pagkatapos mag-vlog. Hi, from Canada, Queen. Hi, we're gonna get a queen. Shout out sa inyong lahat mga lord. Gisela Energy, tayo. energy. Lagyan niyo. Lagyan mo! Lagyan mo. Ako din. Lagyan mo. Wala akong friends. Sila lang yung friends. Hindi ako kasali. Dali, mag-ask kayo ng question Ay! sa amin. Sa baway! Huh? Lagyan mo. Lagyan. Lagyan ko. Wala akong friend. Salamat po, Boss Richard. Happy New Year, tsaka Merry Bista, bista. Hindi pa ako naliligo mo amuyin. Hi, Boss Elmer. Yung kapag sa likod din, Gusto kitang makita. Kahit na malayo, ako ay pupuntahan niya. Pupuntahan niya. Ask questions kayo, dali sasagot si Papa P. Dito na siya magpapaliwanag. Hindi siya makapagpaliwanag sa live, dito na siya magpapaliwanag. May commercial lagi. O sige, ikaw na mag-commercial ka. Mag-commercial ka. ikaw na kaya Dali. Kung meron kayong question kay Briley, sige, tanongin niyo siya. Lagi siya absent sa school. Hindi pwede. Hindi pwede. Uy! Uy! Uy, kailangan makita. Umalis ka kasi dyan kay Annie. Ah, sige, Hindi talaga ikaw yung gusto mo. Kain dalawa. Ayan. O, yan na. Okay na lang. O. Yan. Dos. Picture! Sa kapatidas. Ask kayo question. Wala bang questions dyan? Para sa amin? Kung ano nangyari kahapon? Patrick, dito. Buong pamilya daw kami. So ni Briley. Maybe mahulog yung cellphone Ayan, niya. kailan kayo pasyal Cavite? Ano? Kailan daw kayo papasyal Cavite? Kailan kami papasyal ng Cavite? Sabi ni Boss Oliver, hi Boss Oliver. Wala pa sa plano yung Cavite. Ang balak namin after Manila, uwi kami sa Olongapo. Tapos, papasyal namin si Papa P sa Olongapo kasi hindi pa po siya napapasyal. Wala pa kaming time kahapon mapasyal siya. Uy, Sa mall Panday. lang. Sa mall lang kami nakapunta kahapon. Next Yay! question. Next question, please. Yay! Magkatabi po ba kayo natulog kagabi? Yes! Sorry guys. Magkatabi ba kayo natulog kagabi ni Papa P? Hindi. Hindi sa pwede. Hindi, natulog siya sa hotel niya. Sa ano, Shell. Hindi ba? Ano daw nangyari sa date niyo kahapon? Anong nangyari sa date namin kahapon? Actually, hindi pa kami nagde-date. Sinamahan niya lang kami maggala. Gumastos kahapon. Yun, wala pa talaga kaming nagagawa ni Papa P. Kaya, pasensya na kayo. Pero after this day, after ng event ko, Kayo na bang mga idol? kayo na Bot ba? kian. Boss Kian. Bot kian. Bot kay Ann. But Bot then, Pag nagpupurus ba si Papa P, handa na ba sagutin ng stay-an? Ba't di ko makita yung mga comment na yan? Pag nag-propose ba si Papa P? Dinilaan yung kamay eh. Ang magulo, nagbabasa ako. Hindi siya masyado magsasalita. Hindi nagsisinungaling ang bata. Uy, baby, sinungaling ka. Hindi naman kami katabi kagabi. Ano sinakalaki?
maingay, wag mo kaming inaano. Binubuking. Happy ka ba andyan si Papa P? Happy ka ba? Hindi ako happy na nandito siya. Hindi naman nakikita sa ano.